timang paneknek at tiayat nga iranod mo iti pamilyam ket agpaot ti agnanayon. The Municipality of Paway. Andito na ako! Andito na ang paborito mong apo. Yung lagi mong kasama tuwing nakikipiesta at nakikisaya sa guling-guling. Lolo, di mo ba ako naaalala? Anyan nga ilyo ko, tuwing ilianan na hunda. Awan nagpaliw na rimat nga ilig apawan. O paway, iilingain na ipanpanakil. O paway, gaming di amin nga pawayan nyo. O paway, iilingain na ipanpanakil. O paway, lain na sudya-sudyanan. Adalapon, ituyahon, ay ayatet apaway. Ako ka, sino ka itayang? Hay! Si Lolo talaga! Tignan mo to, Lolo. Naalala mo, nung ikwento mo sa akin na nagsimula ang guling-guling nung ipinakilala ng mga Espanyol ang Kristyanismo. Ano, Lolo? Naaalala mo na ako? At naaalala mo rin ba na tuwing makikipiesta tayo, gumagawa pa tayo ng magarang damit na yari sa Abel? Kasama pa natin si Lola na siya pa mismo ang tumatahi. Kasjay aya,
Ngamday taguling-guling nga ipagpagam. Anak ka di day taya. Ay apo ay abalasan ko. At alam mo rin ba, Lolo, pumupunta tayo sa simbahan para magpaguling. Pagkatapos nun, nakikisayaw tayo sa plaza, nakikikain ng dudol, at umiinom ng basi. Sabunganay, naganus kay pailaunay. Fiesta, guling-guling, hintay rambangan. Fiesta, guling-guling, hintay pagyam-yamanan. Daloy lugar, paway nga income ilir-ilir. Tangsit di ka ilugwan, paway di kumaway kaway. Fiesta, guling-guling, hintay rambangan. Fiesta, guling-guling, fiesta di ka ilugwan. Fiesta, guling-guling, hintay rambangan. Fiesta, guling-guling, fiesta di kaluluwan. Di away ang madadalaw pagtatalukan. Wen, malakip kun. Nagragsak gayam ti pesta guling-guling apok. Guling-Guling Festival of Paway